So, what's up guys? Welcome to Nico Rizal's vlog. So, guys, may challenge kami ngayon. So, ito yung trending na challenge. So, ginagaya namin pero iba yung kakainin namin. So, ito po yung kakainin namin. So, this is, kilala nyo to, talisay. So, talisay mo dira, day. Good mang diatay. So, 4, ready to eat. So, 4, 3, start, go! Kapait ay, buang. Anong challenge dapat mahulot niya? Oh no! Ginoo, tabang. Lahat ay kadagko, pero kadagahan. Pagkamay na kakiay. Wala ba luwa ay ki? Nagtanay niya siya challenge no. So, Kalisa mo dyan, ay, dapat challenge galing sa kalubi, saan yung katagang susuri tayo. Kalisay mo dyan. Tungkol sa quarantine, gilunusan, kaong talisay. Ganun din siya guys. Kalisay. So guys, gamay na lang guys. So patalang ako sa galawin na rin. Bang! Wow! May nagugma guys. Mait ka ayong daan ka. Nagugmaan mo! Gamit eh! Guys, nahiyuan ko! Hindi na kayo guys! Tumatulun ako! Guys, buwa-buwa na guys! May akong buwang! Hindi na hawag. Hindi na, maunin mong gawin ako ng channel. Pagkahol, sila mo akong kaon.